Hello guys, ito na yung panibago kong new version ko ulit ng kimchi. So pangalawang beses ko na to nagawa sa vlog ko. So ngayon, every month kasi gumagawa kami. So ngayon mas i-details ko yung paggawa. So nilagyan ko na to ng salt. Kailangan ibabad. And then make it sure na mini-mix nyo talaga siya para yung totally yung Bagyo Pechay, lumabas yung water niya. So, ayan, maya-maya, after ng mixing, ililib ko siya ng mga 3 hours para titignan natin kung lalabas yung watery niya. Then, after, tatanggalin yung watery. Then, panibagong babad ulit. So, titikman nyo yung isang pieces nito para kung ma-feel nyo kung maalat na or hindi. So, ayan. Ayan yung procedure ng aking kimchi. So, sana dun sa unang mga nakapanood, mas maraming makapanood nitong bago ko. Ayan, lumalabas na yung watery. As you can see, may water na siya. So, kailangan yun ang matanggal. Para maganda ang fermentation natin. Ayan. Pati yung carrots, yung yung labanos, ayan. Yung labanos andyan na rin, kasama na rin. Kasama na rin sa ating pagbabad. Then after this 3 hours, pag may watery, then another 1 hour. Then after, yon, hugasan mo na siya. Tsaka na natin gagawin yung halu-haluin yung ingredient. Later, ibibigay ko yung all ingredients pang na kasama. So to kasama sa babad, Bagyo Pechay, carrots, and labanos. So, and make sure malinis yung kamay ha, kasi syempre pagkain yan. So, ayan, ang kimchi. Sa mga gustong mag-business ng kimchi, eto na po. Hours later. Hello guys, welcome back. Ito na yung after ng mababad dun sa salt. Ito na yung kimchi. Papakita ko na. So, ayan na siya. So, bali 5 hours later. hours na babad sa salt. Yung carrots and labanos, magkakasama sila. At ito yung leek. Hiniwa na rin. Then, apple and ginger. Then after, bawang. So, ayan yung mga included na ingredients sa kimchi. At saka, ang tawag dito? Ha? Kotsukaru? Kotsukaru. Ayan, kotsukaru. Ito yung pinaka parang chili powder, kotsukaru. So, ayan guys. Lalabas ko lang siya para makita nyo kung ano yung itsura ng kotsukaru. Ayan siya. Chili powder. Okay, so lahat yan ngayon, ang procedure niyan, i-blender natin sama-sama. So, pati yung sugar, kasama natin i-blender. So, ayan. Isa-isahin muna natin. Itong mansanas at luya. Make sure malinis yung kamay nyo ha. Kakahugas ko lang kanina. Gagawa na tayo ng pinaka-sauce ng kimchi. So, lahat yan, yung ginger, at saka yung apple. So, medyo maingay ito.
siya, liquidy na yung mansanas, apple and ginger, pwede na natin ilagay yung garlic. Kanina nilagay ko patis. Yan na yung garlic. Guys, ito na yung magiging sauce ng kimchi natin. So, ang needed natin ngayon, hahaluin na natin sa mismong gulay. Sugar. Sugar. Tapos, mix na muna. Para kumapit yung sabi sa Tapos, i-rep mo na siya. Ayan na. Kailangan naka-rep yan. Naka-cover. Ayan. Yan yung kimchi. Ayan na yung aking kimchi. Kanina. Tapos, meron pang isa. So, ayan. Bali, dun sa isa malalaking 10 piraso, ito yung naging aking production. Pero, kanina nilagay ko yun sa palanggana, halos umuwa. Halos lumuwa siya. Pero nung nalagyan ng asin, yun na siya. Nag-evaporate na. Ayan. So, guys, sana may natutunan kayo. Hello, dun sa mga gustong malaman ang ingredients, pwede po kayong magtanong sa akin. Libre lang magtanong. Please comment below. Ayan. So, ayan po. Tapos ilalagay mo na siya sa rep. Tatakpan mo siya.
hanggang sa 2 days, 3 days, ang sarap niya na lalo. Imagine niyo si Dongso, gusto niya yan. Hindi siya kumakain ng walang kimchi. Kaya talagang every month, gumagawa ako. Hi, Mama. Yes! Hi. Diyan natatapos ang aking paggawa ng kimchi. So, sana, may natutunan ko. Sa second time around ko paggawa nito. No? So, ayan. I-finicture ko sa aking channel. So, hope you enjoy kung paano gumawa ng kimchi. Ayan. So, guys, thank you for watching and maraming salamat sa suporta. Papaalala ko lang, tomorrow is start na po ng aming Thanksgiving giveaway. So, mag-start na ako na mag-LS by tomorrow, November 5. So, ayan. So, panoorin niyo yung video kasi ando ng magic word. Ayan. So, see you next sa paggawa ko ulit ng kimchi. So, kung hindi ka pa nakapag-subscribe sa channel ko, please don't forget to hit the subscribe button, like, comment, and shares. And most especially, smash the notification bell para laging updated ka sa video uploaded ko. Bye!